Sana magpahayag lang or mag-depende siya sa kanang kana. Payagi daw, love. Hindi, takot na yung mga ako. Ha? Ano ko? Galamog. Dati sa'yo lang napaliw, sa'yo lang nagkaganito, sa'yo naramdaman na puso ko lahat. Sa'yo lang ako naging ganito, ngumingiti sa alaala mo. Kahit na mag-isa, pag naiisip kita, nabibit